Ilang beses na pa ulit, ulit ulit na tinatanong to ng mga tao na digital business o magnegosyo online para kumita ng pera. So ito na, ilalabas ko na yung video explaining the difference between dropshipping business model at affiliate marketing. Una, pinagkapares sila. Pares lang online ng ginagawa, digital business and under e-commerce type of business. In which online na yung market, online na yung bilihin, yung pagpili, pagbenta ng mga products and services. Unang difference is yung pagmamayari ng store. Sa dropshipping business, ikaw yung may-ari ng store, ikaw yung may-ari ng Shopee account, uh, online shop, sa Lazada, or mga TikTok shop. Sa affiliate naman, ikaw yung namimili ng products. So, ibig sabihin, iba yung may-ari may ng shop, iba yung may-ari ng seller account, ganyan. Tapos, kung paano yung product na yun, tapos ipo-promote mo, ipapakita mo. So, basically, hindi mo pagmamay-ari yung shop, hindi mo pagmamay-ari yung product, pinopromote mo lang sa dropshipping ikaw yung may-ari nun. Pangalawa yung sa puhunan. Sa dropshipping kasi, since, ayun ah, parang online business siya, siya, hindi mo na kailangan mag-inventory, hindi mo kailangan mag-hire ng mga tao na mag-ship, mag magpa-package ng mga products mo. So, kapalit nun, magbabayad ka lang ng small subscription sa dropshipping company. Tapos, makukuha mo yung base price ng mga products na yon Tapos, ikaw na yung bahalang magpatong na kung magkano yung itutubo mo. So, alimbawa, bumili ka, uh, kinuha mo sa kanila sapatos, tapos sabihin natin 500 yun, tapos gusto mong patungan ng doble, dadoblein mo, iti 1,000 mo siya kung ipipenta. So, kapag nabenta yung certain product na yun, makukuha mo yung profit, yung 500, tapos yung 500 na puhunan para doon sa sapatos na yun, mapupunta sa dropshipping company kasi sa, sa kanila kanina nga nang galing yung warehouse, yung product. Sa affiliate naman, hindi kang malaya, hindi malaya na mag, magtubo. Kung ano talaga yung commission na ibinibigay ng seller yung mga dropshipper, Halimbawa, yung sapatos nga na ibebenta mo, sabi natin, ay nga, 1,000 nila binibenta yun. Tapos ikaw ipopromote mo yun, 1,000. Tapos it's either 10% nila yung bibigay na commission sa'yo o kaya 20%. So example natin, 20% yung bibigay sa yung punan o kaya commission pala. Sa so, 1,000 na sapatos na yun, sa'yo mapupunta yung 200 pesos kasi 20% ng ano, basta gawin nyo na lang yung mat. Pero syempre, wala ka namang nilalabas sa pera o uh, pinopuhunan Tulad ng mga dropshippers. Siguro, last na important na difference nila is yung branding. So, syempre, sa, sa isang business, important na may branding na pinapakita. May, na kapal na, naisip na nila na, nabawa, sapatos, Nike, ganyan. Hindi, alam mo na kung ano yung nagbebenta nun. So, ganun din sa mga business na dropshippers. Control nila yung brand like, nila. They, they, can establish, nabawa, yung full line ng stores, ganyan. And yung mga affiliate naman, hindi nila control yan kasi namimili lang sila ng product, ha, ipopromote, ganyan. So, yun, check nyo lang yung mga pros and cons and tignan mo paano yung nag-work sa'yo. Halimbawa, wala ka talagang pampuunan, hindi e, try mo muna affiliate marketing, diba? Kahit maliit na yung commissions, pagtsagaan mo. Tapos kung gusto mo na maging dropshipper mismo, ikaw e, na gusto mong pag-markup ka na yung magtutugo, di try mo na lang yung dropshipping business kahit isang buwan, ganyan, na subscriber. O pang isang taon, ha, mas buray pang isang taon. So yun, weigh nyo lang, pros and cons, kung ano yung mag-work sa inyo. Kung nakikita mo talaga ito, na long term e business mo na ito, itong digital business, hindi eh, dropshipping ka. Kung gusto mo, promote-promote ka lang, di affiliate marketing ka. And halimbawa, ikaw dropshipper ka, tapos ay mong ipakita yung mukha mo sa public. So pwede kang maghanap ng mga influencer, maghanap ka ng mga sikat, kanya Tapos sasabihin mo, bibigyan na lang na commission, o kaya bibigyan mo sila ng upfront fee sa pagkawa ng video to promote your product. So pwede yan eh, pwede mong gawin yan. Halimbawa, ako nung nag-affiliate marketing ako, parang kinakausap ako ng mga dropshippers. Okay, nung ako na yung dropshippers, pwede ako maghanap ng mga influencers na magpa-promote ng mga products na natutulong sa akin. At bibigyan pa lang din sila ng commission o kaya may cut sila doon sa magiging profit ko. So, yun, wait nyo lang talaga ng difference. Kung gusto nyo nang i-start tong business na to, punta kayo sa link sa may bio ko, check nyo yung dropshipping. Or kung may mga tanong pa kayo, i-chat nyo lang sa akin. And kung gusto mo yung mga tanong content, alam mo na yung gagawin mo.